What's up guys? Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano makakuha ng libreng 200 voucher sa Lazada. Ang voucher na ito ay para sa mga new user sa Lazada. Ibig sabihin, yung mga wala pang Lazada app at Lazada account sa cellphone nila ay maaaring makakuha nito. Kung ikaw naman ay mayroon ng Lazada app at Lazada account sa cellphone mo at nakuha mo na ang voucher na ito, huwag kang mag-alala. Dahil may ituturo din akong tips kung paano makakuha ng voucher na ito kahit hindi ka na new user, ipapakita ko rin sa inyo ang pruweba, na ito ay lehitimo, kaya panoorin mo ang buong video tutorial na ito. Bago tayo magsimula, shoutout muna kay Lance Albert Magrenya, Just Floor, at Charles James Salak. Please like and subscribe, at mag-comment ka na rin, para ikaw naman ang ma-shoutout ko sa susunod na video. Simulan na natin. Kung wala ka pang Lazada app sa cellphone mo, punta ka sa Play Store, download mo yung Lazada. Pagkatapos, pumunta ka sa link na ito. Ang link na ito ay ilalagay ko sa description ng videong ito. Pag naklik mo na yung link, mapupunta ka sa Lazada app. Pindutin mo yung Collect Rewards Now. Tapos skip mo lang ito. Open mo yung Special Gift Reward. Tapos mapupunta ka dito, kailangan mong mag-sign up. Pwede mong gamitin pang sign up ang iyong Facebook account, cellphone number o Gmail. Ang gagamitin nating sample sa videong ito ay Gmail. Kung meron ka ng Gmail account, pwede mo nang gamitin yun pang sign up, pero kung wala pa, kailangan mong sundan ang step na ito. Pindutin mo yung Add Another Account. Tapos click mo yung Create Account para makagawa ng Gmail. Tapos, ilagay mo lang yung mga hinihinging impormasyon. Yan. Pag natapos ng gumawa ng account, mapupunta ka ulit dito, open mo ulit yung special gift. Sakin, di na ako makakakuha ng special gift dito dahil hindi na nga ako new user, pero panuorin mo lang ang videong ito dahil may i-share ako sa inyong tips kung paano ako nakakuha ng voucher na ito kahit hindi na ako new user. Pero kung new user ka, pwede mo nang makuha ang voucher na ito. Kung ayaw mo naman gawin yung ginawa natin kanina, na kung saan pinindot natin yung link na aking nilagay sa description, ito naman ang isa pang paraan para makuha mo ang 200 free voucher kung ikaw ay new user. Pindutin mo lang itong My Account icon na nasa ibaba, bandang kanan. Tapos, pag nasa My Account tab ka na, hanapin mo sa ibaba yung redeem code.
Ilagay mo ang code na ito kung ikaw ay new user para makuha mo ang new user voucher. Dalawang 50 pesos voucher minimum spend of 150, at ang pinakamaganda sa lahat, 100 pesos voucher with no minimum spend, ibig sabihin, pwede kayong makakuha ng free item kung ang bibilihin nyo ay halagang 100 pababa. At ngayon naman, is-share ko sa inyo kung paano ko nakuha itong voucher na ito kahit hindi na ako new user. Huwag kang maingay, atin-atin lang ito. Kung matagal ka nang walang Lazada at nag-install ka ulit nito, pwede ka pa rin makakuha ng new user voucher kagaya ng nangyari sa akin. Tansya ko, mga 3 months nang naka-uninstall sa akin yung Lazada bago ako nag-install ulit. Ito ang patunay na nakakuha ako ng new user voucher. Kung makikita nyo, noong May 24 lang yan. Screenshot lang itong pinapakita ko sa inyo dahil hindi ko na-record yung aktual na pagbili ko sa Lazada. Ito naman yung binili kong item sa Lazada. Lapel mic na nagkakahalaga ng 90 pesos. Ibig sabihin, shipping lang ang binayaran ko, at nabili ko ito ng libre dahil ginamit ko dito ang 100 pesos voucher, zero minimum spend. Kung natulungan ka ng videong ito, pakihipo naman ang subscribe button. Maraming salamat.